makabuluhang isyu. Mga pangyayaring pinag-uusapan ang reaksyon ng mamamayan. Tatalakayin. Lilinawin. Kasama ang pinagkakatiwalaan ng sambayanan sa larangan ng broadcast, si Eli Saludar. Diskusyon. Kapansin-pansin mano ang paglala ng mga kalamidad na dumarating sa mundo dahil na rin sa tinatawag na global warming. Kailan lang ay hinagupit ng malakas na mga bagyo at pagulan, hindi lamang ang Pilipinas kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nagreresulta ito ng mga pagbaha at pinsala sa maraming lugar, maging dito sa ating bansa. Ngayong gabi, ating tatalakayin ang isyu ng pagbabago ng panahon, maging ng tinatawag na global warming at ano ba ang marapat na hakbang para maiwasan ito at maibsan ang epekto nito sa atin mismong mga mamamayan. Magandang gabi. Ako po si Eli Saludar. Ito ang diskusyon. Nitong mga nakaraang araw, dumanas ang bansang Amerika ng maladilibyong pagragasan ng malakas na hangin at pag-ulan sa magkasunod na Hurricane Harvey at Hurricane Irma. Nagdulot ito ng malawakang pagbaha at kawalan ng supply ng kuryente sa maraming lugar doon, partikular sa Houston, Texas at Florida. Una rito'y nanalasa muna ang Hurricane Irma sa Caribbean Islands, sa Cuba at Puerto Rico. Nag-iwan ito ng malaking pinsala sa naturang mga lugar at nakapagtala rin ng maraming bilang ng mga namatay dahil sa magkasunod na hurricanes. Dito naman sa bansa, 7 kataong namatay sa pananalasa ng bagyong Maring. Pinumpirma ito ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa 7 nasawi, 2 rito ay taga Taytay Rizal, 2 sa Calamba City, sa lalawigan ng Laguna, 1 ay sa taga Lucena City, Quezon, 1 sa Pasay at ang 1 pa ay taga Silang, Cavite. Kaugnay nito, sinimula na ng Office of the Civil Defense at ng NDRRMC ang damage assessment. Sa inisyal na ulat, ang Region 4 o Calabarzon area ang lubhang naapektuhan matapos lumubog sa baha ang Cavite, Laguna at Quezon. Siniguro naman ang Malacanang sa publiko na nakaantabay ang mga ahensya ng gobyerno para lalayan at respondihan ang mga biktima ng bagyo. Sa inisyal na ulat ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, nasa 2,130 pamilya ang naapektuhan at 1,877 sa mga ito ay tumuloy sa 116 na evacuation centers. Samantala, dati nang nagbabala ang ilang eksperto sa mga mas madalas at mas malalakas na mga bagyo at pag-ulan sa buong mundo dahil na rin sa tinatawag na climate change. Ang climate change ang isa sa mga problema na tinututukan ngayon ng ating bansa dahil ayon sa pag-aaral, isa ang bansang Pilipinas sa mga talaga namang pangunahing apektado ng pagbabago ng klima. Matatanda ang nagsumiti noon ang Senado para sa ratifikasyon ng Paris Agreement matapos lagdan ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Climate Change Commission Commissioner Mani de Guzman, labis siyang nagagalak sa pagpapatibay dito ng Pangulong Duterte at nagbunga ang pagsisikap ng Philippine delegation na maisulong ang 1.5-degree climate goal sa Paris negotiations. Ayon kay De Guzman, pagpapatunay ito ng commitment ni Pangulong Duterte na prioridad ng kanyang administrasyon ang climate change at sa kanyang advocacy na isulong ang climate justice para sa mga pinakamahihirap na kababayan. Ito'y para mabawasan kahit papaanong hirap na nararanasan ng mga Filipino, partikular ang pagbaha sa tuwing may kalamidad. Sa kaugnay na balita, tunay-tunilad ang basura ang bumara sa mga drainage na naging dahilan ng pagbaha sa Metro Manila. Sa ulat ng Southern Police District, umabot sa 38 lugar ang nagmistulang ilog dahil sa baha, kabilang ang Las Piñas, Taguig, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, Makati City, Pateros, isama pa ang mga probinsyang apektado ng bagyong Maring. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, hindi na ito nakapagtataka dahil ilang ulit nang napatunayan na ang mga basurang walang habas na itinatapon sa mga estero at waterways ang dahilan ng pagbaha. Paliwanag ng Flood Control Unit ng MMDA, gumana naman ang 24 na pumping stations nila. Pero bumabara raw sa mga screen na nakalagay sa mga drainage ang nagkalat ng mga basura na sumasabay sa pagbaha ng tubig mula sa matataas na lugar gaya ng Quezon City. Kaya sa halip na tuloy-tuloy ang pagdaloy ng tubig, naiipon raw at nagiging mabagal ang pagdaloy papunta sa mga ilog. Kailangan din nilang itigil ang operasyon ng mga pumping station dahil hindi na makahigop ng tubig kapag nababarahan na ang mga drainage na maaaring makasira naman sa mga pump. Samantala, batay sa annual report ng Commission on Audit, 3 flood control at sewage project sa Maynila, Quezon City at Makati City na nagkakahalaga ng 168.28 milyon ay nakatenga pa rin ngayon at hindi pa tapos sa itinakdang panahon para matapos ito. Sabi pa nila na 4 pang flood control project sa Manila at Makati City na aabot sa 10.44 million pesos ay hindi pa nasisimulan na. Kaya naman pananaw ng marami, imbis na ginhawa ay perwisyo pa raw ang resulta ng mga nakatenggang mga proyekto ng MMDA. Bukod kasi sa traffic na dulot ng mga hindi pa tapos na proyekto, ay sagabal ito sa hanapbuhay ng mga mamayang malapit dito. Ang mga proyekto ay kabilang sa mahigit 800 million pesos MMDA Metro-wide program na inilunsad noong taong 2014 para pa rin solusyonan ang pagbaha sa Metro Manila. At ngayong gabi mga kasama natin dito po sa ating studio si Attorney Aaron Pedrosa, ang Head Energy Working Group at Legal Counsel ng Philippine Movement for Climate Justice. At para po sa inyong katanungan o opinyon dito po sa diskusyon, maaari po kayong makisali sa amin at ilike din po ang aming fanpage sa www.facebook.com/pages/diskusyon, Twitter at diskusyon. Mag-text lamang po sa diskusyon 0905-523-0421 at 0939-818-6423. Maaari nyo po kaming sundan sa Facebook NET25.tv para po sa ating Facebook Live. Pero bago po ang ating talakayan, magbabalik ang diskusyon. Sana po natin ang diskusyon at napakarami po ng mga isyo na nagaganap dito po sa ating bansa. Meron po dyan yung impeachment complaint laban po sa Chief Justice ng ating Korte Suprema at iba't ibang mga pagpatay. Pero dito po sa diskusyon ay minabuti po natin na pag-usapan na may kinalaman dito po sa klima at mga kaganapan dito po sa ating paligid na posibleng magdulot ng kalamidad dito po sa ating bansa, partikular po dito po sa Metro Manila. Nasa mga nakaraan ay tayo po'y tinamaan ng bagyong Maring at Lani na nagkaroon po ng mga pagbaha sa iba't ibang mga pangunahing lansangan dito po sa Metro Manila. At tulad po ng binabanggit natin, kasama natin dito sa ating studio si Attorney Aaron Pedrosa ng Philippine Movement for Climate Justice. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi, Eli, magandang gabi sa lahat ng nanonood sa ating ngayon. Apo. So, para po sa ating mga kababayan, at ano ho ba itong advokasya na isinusulong po ng Philippine Movement for Climate Justice? Ang Philippine Movement for Climate Justice ay isang broad coalition ng iba't ibang mga grassroots organization, mga vulnerable communities, people's organization, mga non-government organization, na nagsama-sama at naitayo noong 2009 upang ibandera yung panawagan na hindi sasapat na ina-acknowledge lamang natin na problema ang climate change. Grade school, yun ang pinag-uusapan. Pero we should view climate change, yung sinasabi ng PMCJ, from a justice perspective. Paano natin i-address yung pagbabago ng klima? Sino, ano ang punot dulo? Bakit nangyayari ang ganitong mga klaseng kalamidad na hindi naman naranasan decades before? So dito po sa atin, no, at particular yung mga Pilipino, alam niyo ho, at ako matagal na rin po tayo sa media, kadalasan po yung mga Pilipino ay medyo nagigising po sa bawat issue kapag katatapos lang yung kalamidad. At tulad lang ho dito po sa Metro Manila ay nagising po yung ating damdamin, lahat po tayo, yung nangyaring Ondoy, kung inyo pong matatandaan. Kailan ho ba nangyaring Ondoy sa atin? 2009. At marami po yung mga naging biktima, may napinsalang mga ari-arian, may mga nawalan ng buhay. At dito po sa Metro Manila, talagang tayo po'y nakaramdam at nakadama ng matinding pagbaha. At pagkatapos po ng Ondoy, ay napakarami ho ng iba't ibang mga pahayag na dapat ganito ang gawin, Naging aktibo ang lahat pero matapos po, makalipas po ng mga ilang taon, balik po sa dati. So, dito ho nabuo yung PMCJ, ito pong Philippine Movement for Climate Justice. So, sa ngayon ho ba, matapos po yung mga sunod-sunod na kalamidad? Siguro dito muna sa Metro Manila kasi Luzon, Visayas at Mindanao nagkaroon po ng kalamidad. Pero sa inyo ho bang pagtingin ay sabi natin nagkaroon po ng pagbabago? Yung pagkilos at damdamin at yung sabi natin nagising ho ba ang mga Pilipino sa mga nagdaang kalamidad dito po sa ating bansa? Tama po yan. May pagbabago doon sa climate, yung klima ng diskurso, kaugnay ng pagbabago ng ating klima. Kaya nga umabot halimbawa sa pagtutulak at pinirmahan na nga, niratipikan ng Senado, yung Paris Agreement. Isang kasunduan ng iba't ibang bansa sa buong mundo na kinikilala ang pagbabago ng klima at sinasabing kailangan gawin ang lahat ng bansa sa pangunguna ng mga mayamang bansa upang mapigilan yung lalong tumitinding pag-init ng ating temperatura, yung global temperature. Pero yung pulso ng mamamayan, umabot sa ganong klaseng antas ng pagkamulat. Pagkatapos naging poster child yung Philippines, noong 2013, ano nangyari noong 2013? Na Yolanda tayo. Kauna-unahang pagkakataon in the recorded history, global history, na tumama ang isang Category 5 na typhoon. At nasalanta ang milyon-milyong mga kabayan. Eli, ako taga-Tacloban, kaya isa rin ito sa malapit na issue natin, nawasak yung bahay namin. So kayo mismo ay naging biktima ng Yolanda? Tama, napilitan kaming lumikas kasi nawasak na yung bahay namin. Ilang mga kapitbahay ay nasawi dahil nga sa dilubyong Yolanda. At dahil dyan, nakita na hindi malayo sa doorstep ng Pilipinas, itong pinag-uusapan ng climate change, hindi siya textbook subject lamang, kundi nandito na at nangyayari na nga. Talagang marami ho ang nagtataka, no? Particular nga po sa Mindanao, na sa mga nakaraan, naku, hindi naman binabagyo itong lugar namin at hindi binabaha. Pero ngayon, talagang makikita po natin, katulad po sa Cagayan de Oro, hindi naman talagang binabaha yan at iba pang mga lugar sa Mindanao. Pero ngayon, biglang tumatama sa kanila yung malalakas na mga bagyo at pagulan, at binabaha. So, ito po kaya ay bahagi ng climate change. Bahagi. At sinasabi natin yan. Pagkat yung mga tinutukoy mong bagyo nga, yung Pablo, Sendong, ay hindi inaasahan. Pagkat kung may point of reference parating Eastern Visayas yan. Samar, Leyte, papuntang Bicol hanggang Luzon. Kauna-unang pagkakataon, may mga ganong klaseng bagyo. At inabot na nga natin na hindi bagyo, habagat, parang bagyo yung epekto. Isang linggo na umulan sa Metro Manila noong 2012, kung naalala natin, at nagdulot ng matinding baha, landslide, at pagkasawi nga, pagka-apekto ng ilang mga pamilya. Okay. So mamaya, at siguro himayin natin yung nangyaring Yolanda sa Tacloban, at bagamat ngayon sabihin natin, hindi pa talaga kumpleto na naibabalik sa dati, at actually yung mga proyekto roon, hindi pa tapos yung mga pamahay, pero yung sa Ondoy muna, sa inyo hubang pagtingin, parang muling nakalimutan na po ng mga taga-Metro Manila yung nangyaring kalamidad. Dito po yung Ondoy, may mga namatay at sabi natin yung mga kilala, malalaking subdivision, pinasok pa rin ng tubig baha at marami po ang nasirang ari-arian. So sa ngayon, sa tingin nyo ay hindi ba namulat yung kaisipan at damdamin natin mga kababayan? On the contrary, pag sinabi natin climate change, parang isa na yan sa tampok na pinag-uusapan kahit sa level at antas ng sa household. Ang problema natin, yung aksyon mula sa mga policymakers, sa mga nasa gobyerno, sa kapangyarihan. Kasi pagkatapos ng Ondoy, pagkatapos ng Yolanda, business as usual ulit yung approach. Imbis atupagin halimbawa, yung adaptation, ibig sabihin yung paghahanda sa mga kalamidad, lalo tigit yung coastline natin, isa sa pinakamahaba sa buong mundo. Ayon nga sa pag-aaral ng Asian Development Bank, tinatayang nasa 15 million Filipinos ang maapektuhan dahil sa sea level rise. Dito sa Pilipinas ang pinag-uusapan yan. Ano bang ginagawang hakbang? Anong ginagawa ng mga coastal local government units para ma-address yan? Isa pang business as usual, halimbawa may nakasalang ngayon dito sa usapin ng kuryente. 7 coal plants. Itong mga coal plants ay tinuturing na napaka-carbon intensive. Ibig sabihin, nagbubuga ng carbon dioxide. Matinding pollution po ito. Matinding pollution, hindi lang pollution na may epekto dun sa kalusugan at sa ating immediate environment. Pati sa klima. Pati sa klima. Excessive concentration ng mga greenhouse gases kasama ang carbon dioxide nagdudulot ng pagbabago ng klima. Pag nabago ang klima, binabago mo rin yung weather patterns, kaya may mga bagyo, or yung extreme events na nangyayari. Yung mga biglaan or yung mga slow onset impacts. Halimbawa, 2015 until 2016, yung 10-month period na severe drought, yung severe El Nino na tinatawag. So, 7 ano yan, may proyekto tayo sana na coal. Ano? Nakakalat po yan dito sa Luzon, meron din sa Visayas. Para po bigyan ng kuryente ang Metro Manila and Meralco franchise area. Hindi ho ba ito kontra sa Clean Air Act? Di ba? May batas po tayo. Tama yan. Yan isang question. Kontra sa Clean Air Act, kontra sa mandato ng Department of Environment and Natural Resources na tiyakin yung karapatan ng kanyang mamamayan, lalo't higit sa malusog, healthful environment, ay hindi nalalabag. Kontra din ito sa kasunduan na pinirmahan ng Pilipinas, yung Paris Agreement. 3,551 megawatts ang katumbas nito. Ibig sabihin, ibig na pinag-uusapan na ngayon ng mga policymakers, yung mga nasa gobyerno, paano paghahandaan, halimbawa, maiwasan yung Espanya River na tinatawag, o Araneta River, kung dito sa Manila ang pinag-uusapan, bakit business as usual pa rin yung approach? Bakit parang walang nangyayaring ganitong klaseng mga pagbaha, pagulan, yung matinding pagbabago ng panahon, biglang iinit, drought season, etc. Pero dito ko at katulad ng binabanggit, noong Lunes, binaha po ang Metro Manila. Marami pong mga lugar ang nalubog po sa baha. At isa po sa naririnig ko sa ating mga otoridad, sa mga opisyal ng gobyerno, particular po sa MMDA, na sila po ang nangunguna sa paglilinis sa mga kalsada, basura. So, basura ho ba talaga lang? Yun nga ang sinasabi natin. Yung dahilan nitong mga pagbaha. Yun ang sinasabi natin na pointing at the wrong direction. Totoo na nagka-clog yung mga estero, yung ating mga river system dahil sa mga basura. Pero tinitingnan lang lamang natin yung Metro Manila area. May ganitong situation ba nung Pepeng, ng Sendong, sa Cagayan de Oro, Iligan, sa Mindanao? May ganitong situation ba nung Yolanda, sa Eastern Visayas at sa lahat ng mga provinces na nasalanta ng first of a kind na pinakamalakas na bagyo? Isinisimplify yung problema. I-address natin yung problem ng basura, pero may mas malaking problema. Makikita rin natin yung kung priority ba yung pagbabago ng klima ng isang gobyerno. Ano ang budget na nilaan dito? Pinag-uusapan ngayon ng 2018 budget, yung budget para sa susunod na taon. Wala ngang malaking pondo para dyan. Nasa disaster risk reduction and management lamang. Yolanda alone, 360 billion pesos. That's 10%, more than 10% of the budget next year. Ibig sabihin, ganyan kalaki ang igugugol mo para lang sa isang bagyong napakalakas. May mga pag-aaral na bibisitahin ang Pilipinas na hindi bababa sa 5 malalakas na bagyo bawat taon. Sabi ng pag-asa, 19 to 20 typhoons on an average ang bumibisita sa Pilipinas. Pangilan pa lang si Maring, pang-13. Ibig sabihin, may aasaan pa tayo. Hindi pa tapos ang taon. Pero dito at kanina, binabanggit natin yung mga coal plants na yan, hindi nila hinigpitan, binigyan nila ng permiso yan ng ating gobyerno, pinayagan. Pero yung mga pagsunog sa basura, kung ano-ano man, dito sila mahigpit. Bakit ganon? So, may contradiction at hindi po talaga lubos tila naunawaan, mismo ng gobyerno. Ibig sabihin, yung approach, hindi yung integrated. Lihis po yung approach, mali. Lihis, hindi siya holistic at yung coordinated. May sinasabi yung isang agency, may ginagawa yung isang agency. Halimbawa, sa usapin ng coal plants, pinapasinayaan mismo ng DNR to the Environmental Management Bureau through the EIA process. Pero ang sinasabi ng DOH, itong mga coal plants ay may matinding epekto sa kalusugan at sa kalikasan. Tila baga nagko-contradict. Yes, oh. Kasi mabanggit ko lang ha, sa ibang bansa tulad sa China, nagbabawas na sila. Tama. Dahil sa, siguro napapanood ho ng ating mga kababayan, sa China, grabe po ang polusyon at di ba merong araw sila na hindi na lumalabas muna ng bahay. Tama. Eh. Tama. Nangyari po yan nung kasagsagan ng Beijing Olympics na at isa pang international event, zero visibility. Walang makita mula dun sa bintana ng mga kabahayan sa loob ng China. Nagbibisikleta nga, hindi mo makita kahit yung anino, silhouette ng mga nagbibisikleta. Umabot sa ganung punto. Kaya nag-step in yung government. Hindi lang sa hinto temporarily, shut down yung operation. At yung mga tinatay pa lang, tinigil, nagtatransition na sila ngayon sa renewable energy systems. Yung mga malilinis na pinagkukunan ng enerhiya. Oh. Okay, so parang yung eksena niyan, sa mga nakarang taon na matindi yung putukan, yung pagsalubog sa bagong taon, halos hindi mo makita talaga yung mga kalsada. So siguro ay ang binabagit ho ninyo, huwag na tayong umabot sa gano'n at ngayon pa lang, ayusin na yung mga yung approach mismo ng gobyerno. Tama. No. Kasi parang mga doubting Thomas din ang karamihan sa ating mga policymakers na sa gobyerno. Hanggat hindi nangyayaring isang dilibyo, walang aksyon. Pero sa ngayon po, 2017, pang-5 ang Pilipinas ayon sa Climate Risk Index. Apo. Sa pag-aaral, tinignan from 1995 to 2015, yung mga climate-induced disasters, mga events. Pang-5 tayo worldwide. Hindi tayo nawawala sa top 10. Noong 2006, number 1. Noong 2009, number 1. Ngayon, nasa pang-5. Ibig sabihin, hindi natin kailangan maranasan ang naranasan ng China para kailangan kumilos. Kasi nandito na at nangyayari na. Okay, samantala sa ating mga text muna mula kay 8850. Good evening po, diskusyon. Halimbawa lang po na makiisa ang lahat sa paglaban sa climate change. Mawawala na po ba ito? Babalik ba tayo sa normal? Salamat po. Yun nga, nasa isang yugto na tayo na hindi na natin maibabalik. So hindi, kumbaga sa sakit eh, hindi na pwedeng magamot. Irreversible, yung unang-una sa lahat, kailangan natin explain, yung climate change is a natural phenomenon. Okay. Pag sumabog isang bulkan, tulad ng pagsabog halimbawa ng Pinatubo, nababago yung global temperature, babagsak. Or kung ano pang mga natural activities, nababago yan. Pero ang sinasabi natin, for the last 200 years, nangyari Industrial Revolution, yung pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya, marurumi, makabagong teknolohiya, ay saka naman lalong tumindi yung pagbubuga ng greenhouse gas emissions. Ang pagtansya, dapat hindi lalagpas sa 350 parts per million yung carbon dioxide sa ating atmosphere. Okay. Para normal ang buhay dito sa mundo. Nasa 410 parts per million na po tayo. Lagpas na tayo sa threshold. Ibig sabihin, nasa isang punto na tayo na hindi na natin maibabalik yung dating kaayusan. Ang kailangan pag-usapan at atupagin ng iba't ibang mga gobyerno, paano maiiwasan ang paglala ng sitwasyon? Huwag na lang lumala. Huwag lumala. Pangalawa, paanong makakasyon yung impacts, lalo tigit ng mga vulnerable communities. Vulnerable countries like the Philippines. Yun na ang nasa agenda ngayon. At seemingly, kasi parang business as usual, kahit pumunta ka sa bayan-bayan dito eh. Kaliwat kanan yung pagpapatayo ng kung ano-anong mga carbon intensive. Ibig sabihin yung malakas bumuga ng carbon dioxide. Pagsusunog ng basura through waste to energy project. Meron nga tinutulak, halimbawa, Cebu City, ganun. O di kaya yung mga coal plant projects, ito'y sumasalungat dun sa pangangailangan at requirements, hindi na lang para maging maganda yung buhay, kundi yung survival na natin. Okay, apa. Okay, siguro mamaya sa ating pagbabalik pag-usapan din natin, yung pwedeng kontribusyon ng bawat individual. Kasi siguro mabago sana no, ng ating gobyerno mismo yung kanilang approach at kumpleto na yung mga batas. May mga kasunduan Pero parang hindi po napagtutuunan ng percent. Pero sa paring po ng ating mga kababayan, yung mga individual, no? Ano ba pwede nating kontribusyon para lalong maisaayos siguro kung hindi man talaga malabanan o mapigilan yung matinding epekto nito pong climate change? Yan po ipag-uusapan natin sa pagbabalik ng diskusyon. Balik tayo dito po sa diskusyon. Kasama natin sa ating studio si Attorney Aaron Pedrosa, ang Legal Counsel ng Philippine Movement for Climate Justice. Importante po pinag-uusapan ho natin, ha? At bagamat marami pong isyo dito po sa ating bansa, yung mga impeachment na yan, mga extrajudicial killings, etc. etc. at banggaan ng mga politiko, ito importante po ito. Dahil sa kapag talagang lumala yung klima at siyempre kalamidad po, dilubyo ang posibleng tumama sa atin. So kanina, binabanggit ko, Attorney, ano ho ba ang pwedeng gawin? Kasi kanina, pinag-usapan natin yung sa gobyerno, yung isang individual na mamayan, ano ang pwede kong maikontribusyon para dito sa paghahanda sa climate change nito? Napakatagal na po nating napapakinggan, maging iba't ibang mga bansa, pero dito sa atin, pinag-uusapan kapag may kalamidad. Pero patapos po ang kalamidad, nakalimutan na, balik sa dati. Tulad po ng nasabi ko kanina, Eli, na nasa isang yugto tayo, critical, kasi hindi na nga natin maibabalik yung dating kaayusan, ay hindi na uubra yung kanya-kanya, yung personal. Okay. Bagamat in-encourage natin yan sa kabahayan, halimbawa mag-transition from to LED, yung lahat ng mga kagamitan, to mga power-saving devices, or di kaya sumali dun sa mga tree planting activities na... Okay po yun, nakakatulong din. Nakakatulong yan. Pero kailangan natin banggain. May ganun ng antas ng kailangan na pagkilos, na collective action. Lalo't ang science ay binabangga ng politika. It is the politics which is hampering the movement for climate justice. Halimbawa, anong mga policies in place dito sa Pilipinas ang dapat baguhin? Isa na dyan ay yung pagtutulak at pagpapaubaya sa pribadong sektor ng pagdedetermine kung anong klase ng kuryente ang pagkukunan. Kasi privatize na nga natin yung power industry. Isa pa dyan yung renewable energy. May renewable energy law po tayo na mas binibigyan ng pabor yung private sector. Wala pa rin tayong comprehensive land use plan na sana ang magiging check natin doon sa walang habas na pagtatayo o di kaya conversion ng mga kalupaan. Dapat yung mga kalupaan na timberland or forest land or kung ano dyan, agricultural land, tinatayo ng mga subdivision, ginagawang industrialized zones na may malaking implication, lalo tigit, kung itong mga area ay vulnerable sa mga climate change impacts. So, kailangan, yun yung kailangan harapin. At hindi na uubra yung personal, yung isa-isa. Kaya ang panawagan ng Philippine Movement for Climate Justice, yung collective action. We engage policy, we engage policymakers, we bring the issue from the community to the national level, kasama na sa international arena. Okay, Attorney, at sandali lang ho, at makakausap natin si Ginoong Bong Nebrija ng MMDA, Supervising Officer for Operation. Bong, magandang gabi po sa inyo. So, magandang gabi sa lahat ng ating tagapakinig. Magandang gabi po. Apo, si Eli Saludar po ito, no, sa NET25. At noong nakarang Lunes ay ang dami hong mga binaha, no, ng mga lugar, lalo na po dito po sa Metro Manila, at talagang ito po yung nagdulot ng pagkabuhol-buhol ng traffic. Bagamat suspendido po yung klase, yung pasok ko sa trabaho ng mga empleyado ng gobyerno. So, ano ho ba yung pinakadahilan? Kasi ang sinasabi, nako, santambak na naman ang basura. Opo, yan nga po talagang dahilan ng pagbaha dito sa Metro Manila. Alam niyo po, araw-araw pong tinutugunan ng MMDA control division namin, yung pagdedeklag, dredging, ano po, nagsimula po kami ng Estero Bridge namin, March 1 this year. Araw-araw po yan na ginagawa namin, nagde-dredging kami ng Estero. Nakakalungkot po. Okay, Mr. Bong, sandali lang ho. Ayusin natin ating linya, no? Ng komunikasyon. At so, hindi maganda, mas malinaw po, maya-maya ho. Balikan po natin. Importante rin po yung MMDA at dito po sa Metro Manila kasi talagang santambak po yung basura at siguro ay ito yung disiplina rin, no? Pero yung kampanya rin ng ating pamahalaan kasi sa bawat mga syudad ngayon bawal na mga plastic, eh, di ba? Sa mga supermarket. Hindi pa lahat. Oh. Marami na rin, pero hindi pa sa kabuuan ng bansa. May mga bawat syudad, bawal. Pero bawal nga gumamit ng plastic, pero bibili ka rin ng 2 piso. So parang dapat talagang bawal, wala na kahit nabibili, di ba? At buti nga may kasama tayo mula sa MMDA, kasi kung naalala natin, under chairperson Tolentino, isa po ito sa masugid na tagapagtulak ng waste to energy project. Kasi nga tama yung pagtingin na problema yung basura. Pero tingin namin sa PMCJ, mali yung nilalapat na solusyon ng MMDA. Sunugin yung basura. Kasi ito yung gustong amyendahan nila yung Philippine yung Clean Air Act. Yung Section 20 of that provision which bans incineration. Kaya nakikiusap din tayo at we urge yung MMDA na on the one hand, i-address natin yung problema pero wag po tayo maglapat ng false solutions. Kailangan ng national policy. Yung ibang bansa, mahigpit na po doon sa ban ng plastic. Pag sinabing ban, hindi lang ban na hindi binibigay ng libre, babayaran mo. Ang ban ay hindi accessible yung plastic. Kailangan ganun. Kasi dito sa atin, magbabayad ka ng 2 piso eh. It defeats the purpose. Dapat talagang wala. Talagang wala. It defeats the purpose. Kailangan ko lang banggitin, Ellie, ilang mga figures para lang makita ng mga kababayan na climate change is at home. Nandito na. From 1951 to 2010, umaabot na ng, on an average, 0.65 degrees Celsius yung tinaas ng temperature dito sa ating bansa. From 1981 to 2014 naman, tumaas ng 0.23 degrees Celsius yung ocean temperature ng palibot ng Pilipinas. Yan ay may implikasyon. Bakit lumalakas yung mga bagyo? Bakit dumadami yung mga araw ng tagtuyot, yung drought? At yung mga extreme weather events na naranasan natin ngayon. Okay. So, Attorney, sandali, balikan natin si Ginong Bong Nebrija, ang Supervising Officer for Operations ng MMDA. Mr. Bong, balik po tayo. Magandang gabi po, Kaya D. Apo. So, kanina binabanggit ho natin, talagang noong Lunes, kayo po ay nagsagawa na rin po ng inspeksyon na ikot po natin ng Metro Manila, lalo na po yung mga binaha. So, ano ho ba ang obserbasyon nyo at ano ang pinakadahilan ng pagbaha? Mukhang nakalimutan na ng mga Pilipino dito po sa Metro Manila yung nangyaring Ondoy. Opo, Eddie, nakakalungkot po talagang isipin na ang dahilan na naman na pagbaha ng Lunes, katulad din nga po nung nangyari ng Ondoy, na basura po ang talagang dahilan. Itong pagdami ng, alam niyo po, March 1 this year, nagsimula kami ng estero blitz. Araw-araw po yan, nagdidiklag kami ng drainage, nagdedredge kami ng mga estero. Pero ano pa rin po eh, ganun pa rin po ang problema talaga, no? Kahit araw-arawin mo, mabigyan ko lang po kayo ng halimbawa, sir. Espanya, lilinisin namin yung isang isang park, isang block, lilinisin namin yung drainage, then ididiklag namin yan. Paglipat namin ng second block, eh by the time na matapos namin second block, barado na naman yung first block eh. So ganun po talaga yung talamak na pagtatapo ng basura sa kakalsadahan, sa estero, sa mga drainage. Ganun po talaga kalala. Ngayon, sir, nung Monday or Tuesday, nung umulan po, eh yung Aurora Tunnel bumara, I mean, talagang binaha na nagkaroon ng traffic sa EDSA, kahit walang pasok, eh nagkaroon ho ng traffic. Ay, grabe. Naipit ako dyan. Oo. Tama po yun. Dahil alam niyo po kung ano nangyari, eh yung pump namin, hindi po gumana yung isa, dahil nabarahan po ng basura. Oh, sa basura rin. Opo, basura din. So we needed to clean it, linisan yung pipe, and then para gumana yung pump, makasipsip siya ulit. Apo. So, paano ho ang gagawin nating solusyon dito? Kasi lumilitaw ho na mukhang nakalimutan naman ng ilan nating kababayan yung disiplina sa pagtatapon ng basura at paano, maghihigpit po ba tayo rito? Manguhuli ng MMDA? Kasi may batas na po rito eh. Meron po tayong batas. Actually po, lagi po namin pinapaalalahanan yung mga barangay, lalo na po yung mga espero na nalilinis na po namin, na pagsabihan po yung mga constituents nila na wag na pong magtapon. Eh, makikita nyo naman po, katulad na po, bigyan ko na lang po kayo ng halimbawa, sa Arpapa, eh yung Arpapa po coming from Quezon City, dadaan ng Caloocan hanggang Manila, eh yung pagdating po doon sa portion na yun, talaga ho, wala nang madadaanan ng tubig, kundi ang mga basura. Nakaharang po doon. Eh, may tama po kayo, kaya din na meron po tayong batas dyan. Eh, strict implementation po, yun nga po, may kinakasuhan po kami dyan, yung mga nalilinis namin estero, na pag binalikan namin, nandiyan pa rin, kinakasuhan po namin sa ombudsman. Pero siguro hindi na po tayo kailangan dumating sa pagkakasuhan dahil perwisyo pa ho yan. Ang ano na lang po natin, talagang disiplina ang bawat isa na huwag pong magtapos sa estero at sa kakalsadaan dahil doon din po pupunta yun. Okay, apo. Pero ngayon ho ba, parang mukhang nakakalimutan na rin, hindi na rin masyadong sinusunod ng bawat kabahayan, yung sa segregation, yung inihiwala yung basura sa nabubulok at hindi nabubulok. Parang balik na po ulit sa dati. Meron pong meron pong mga syudad na talaga pong striktong nagpapa-implement ng segregation. Meron po silang tauhan na pinapasama sa mga nangongolekta ng basura, at kung hindi po nakasegregate at hindi po tama yung basura nyo sa takdang araw ng kanilang pick-up, eh po nila kinukuha yan at binibigyan pa ho nila minsan ng ticket yan, for not segregating. I think yun po, may mga ordinansa na po yung mga syudad natin tungkol dyan. Eh, kailangan lang po talaga ng strict implementation. Eh, sabi ko nga po, yung mga paghuhuli na yan, pagkakaso na yan, eh, nakakapirwisyo rin po sa trabaho ng gobyerno yan. Kaya nga po sana, inaano na lang po namin ang ating mga kababayan na disiplinahin ang sarili, na sumunod sa mga yung alituntunin na ganito para sa segregation, and at the same time, disiplinahin po talaga na huwag na magtapon ng mga basura kung saan-saan. So, matapos po yung nangyari noong Lunes, ay magkakaroon po ba tayo ng kampanya para paalalahanan yung ating mga kababayan patungkol po rito sa pagtatapon ng basura? Kasi ang problema rin po, yung ilan nating kababayan na mga nakatira, at yung tinatawag na mga informal settler, eh sila po ang mawalang galang na po sa ilan, pero kadalasan sila po ang nakapagtatapon ng basura kung saan-saan. Yun nga po, kasi... alam niyo po, sa paglilibot ko, sa pag-clearing ko, even do sa Arpapa na ang reklamo po nila eh, paano naman po, wala po nangongolekta ng basura sa amin, kailangan pa namin ito pa sa napakalayo. Eh, ito po, naman po, mga valid concerns din na dapat po talaga natin tugunan dahil nga po, hindi naman po talaga nakakapasok yung mga truck ng basura sa kalibliban ng mga barangay. Eh, minsan tinataman po yung mga kababayan natin, eh, doon na lang po nagtatapon. Eh, kung ano-ano po nakukuha namin sa dredging, sir, kung may kama, may ref, lahat po nakukuha namin, eh, doon na lang po tinatapon. Apo, siguro magandang magkaroon po ng papel dyan yung mga barangay. Malaki po ang responsibilidad ng mga barangay officials when it comes to flood control. Sila po talaga ang frontliners natin eh. Hindi naman po ang MMDA, dahil ang MMDA po hindi po talaga pwedeng bantayan lahat ng estero natin 24 hours. Ang ano po talaga dyan, eh, mga barangay na sila nandyan, sila nasa lugar nila, meron silang mga tanod, meron silang rowing. Eh, sana nga po, eh, matulungan na lang po ang national para sa mga bagay na to. So, Mr. Bong, at baka meron kayong panawagan sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa Metro Manila, kasi hindi lang po ito kaya ng MMDA lang, yung mga ganyang problema, lahat po dapat ay makiisa. Sige po. Kami po ay nananawagan sa lahat ng ating mga kababayan na tulungan niyo po ang inyong MMDA sa pagpapanatili po ng malinis at maayos ng mga estero natin sa na hindi sa ano po sa pag-iwas, pagtapon ng basura sa ating mga estero at sa mga drainage kahit po sa kakalsadaan. Kasi po kahit magtapon po tayo sa kalsada pag umulan, dyan din po ang bagsak niyan, makakabara sa inlets natin, hindi po makakadaloy ang tubig papunta ng drainage. Eh, kami po kailangan po namin ng pakikipagtulungan ang bawat isa sa atin, magtulungan. Ayaw po natin maulit ang Ondoy o anumang kasakuna dahil lang sa pagbaha. Kaya po nananawagan kami in behalf of General Lim at lahat po ng mga pinuno ng MMDA, lalo na sa flood control, na magkaisa po tayo. Mag-iwiwas po tayo sa pagtapon ng basura. Apa. At palagay ko po, ito ang makakasolusyon sa ating mga pagbaha sa Metro Manila. Okay, Mr. Bong, may mga pahabulan tayong tanong ha. Yung, di ba yung flood control project, hiwalay po ito, may MMDA at DPWH. Pakilinaw po ito. Oh sir, kasi meron po talaga mga projects na DPWH po ang release ng pondo. Ngayon po gagawin po nila yan. Katulad po ng mga drainage projects, mga interceptors, yung mga big item projects po sa kanila po talaga yan. Ngayon po gagawin nila yan. Pag nagawa na po nila yan, ita-turn over po nila sa amin yan pag ayos na po lahat. Apo. Tapos kami na po ang mag-maintain. Okay. Okay, maliwanag po. Sige, Mr. Bong, salamat po sa inyong oras dito po sa NET25. Maraming salamat po, Edith. Maraming salamat sa inyong tagapakinig. Thank you. Okay, yan po si Ginong Bong Nebrija, ang Supervising Officer for Operations ng MMDA. Mamaya pag-usapan po rin natin yung issue dito po sa climate change. Kasama natin at mula po sa Philippine Movement for Climate Justice. Yan po isa pagbabalik ng diskusyon. Balik po tayo dito sa diskusyon, kasama natin sa ating studio si Attorney Aaron Pedrosa, Legal Counsel ng Philippine Movement for Climate Justice. Kanina pinag-usapan natin at siguro sa MMDA okay po yun, yung mga problema po sa basura at yung mga flood control project, tama po ito, no? Pero yung binabanggit nyo, yung dapat sa kabuuan po, yung pang-national dito po sa climate justice. At buti nilang nagbago ho isip ng ating Pangulo na suportahan yung Paris Agreement dahil sa dito ho yung Paris Agreement madalas pong marinig na ating mga kababayan. Ano ho ba ang tulong nito? Kasi para po dito sa atin, sa kapakanan natin. Yung Paris Agreement sa buod at ang pinakamahalagang bahagi dito ay yung pagkilala na kailangan at tinakda ng iba't ibang gobyerno yung tinatawag na aspirational goal na hindi dapat lumagpas sa 1.5 degrees Celsius yung global average temperature rise. Or, kung hindi na kaya yun, ay yung hindi dapat lumagpas ng 2 degrees Celsius. Ibig sabihin, dahil naglagay ng target na yan, dapat ang lahat na nakapirma na mga bansa ay gagawa ng mga hakbang na hindi magpapalala dun sa excessive concentration, mga tinatawag na greenhouse gases. Ito yung nagdudulot ng global warming nga. Pero ito yung hindi perfecto yung agreement eh. Kaya nga, on the one hand, tinatanggap natin at nasisiyahan tayo dun sa target na yan. On the other hand, kulang yung mga commitments, lalo ng mga mayamang bansa. Tulad halimbawa ng Estados Unidos. Sila numero 1. Sila historically, ang malaki. Number 1 emitter ng greenhouse gas emissions. Kung titingnan mo on year, China ngayon, kasi recent na player, pero nagbabawasan sila radically. Pero ang problema, kung titingnan mo yung tinatawag na intended nationally determined contributions, ibig sabihin, ano ang pinapangako ng iba't ibang bansa bilang ambag dun sa pagtitiyak na hindi lumala yung pagbabago ng klima, ay kulang. In fact, lalagpas dun sa target na 1.5 degrees Celsius. Aabot ng 2 hanggang 3 degrees Celsius yung global average temperature rise. So, hindi nagtutugma dun sa commitment at sa ginagawa ng gobyerno. Ilapat natin sa Pilipinas, 70% reduction ng greenhouse gas emissions ang pinangako ng Pilipinas. Sa panahon ni Pinoy yan, tinitingnan natin kung the same will be true under the Duterte administration. Pero kahit 70% reduction, bakit kaliwat kanan pa rin yung pagtutulak halimbawa ng coal plants? Hindi reduction yan. That is increase. Dinadagdagan mo. Dinadagdagan mo yung mga teknolohiyang lalong magpapalala dito sa pagbabago ng klima. At isang mahalagang aspeto din ng Paris Agreement ay yung climate finance. Ibig sabihin, obligated themselves, itong mayayamang bansa, na mag-put up ng pondo para dun sa mga bansang tulad ng Pilipinas na matindi yung epektong dinadanas dahil sa pagbabago ng klima. Kulang yung climate finance na yan. Kakarampot dun sa kailangan natin. Isang bagyo lang, ulitin ko, Yolanda, 360 billion pesos. Alaki na. At hindi pa nga tayo nangangalahati dun sa rehabilitation na ginagawa. And we are almost 4 years. Kasi November 8, magpo 4 years na yung Yolanda. At kaya, i-point out ko lang din, yung binanggit sa ating kaibigan ng MMDA, tama yung problema dun sa basura, pero kailangan i-acknowledge din na may mga pre-existing conditions. Yung basura ay sa pre-existing condition. Lalong pinatitindi itong epekto ng climate change, itong climate change na dulot ng human activities. It exacerbates the climate change impacts. Imagine from 1900s, umaakyat yung sea level rise sa Pilipinas by 1.3 millimeters. From 1960s to present, 2.6 millimeters na. Ganyan yung, and I'm talking about Manila. Yung mga iba pang mga syudad sa Pilipinas na malaki ang magiging epekto ng sea level rise ay Cebu, Legazpi, Davao, mismong syudad ng presidente. So meron kang on the one hand problema sa basura, pero kailangan mo rin i-address itong pagtaas ng tubig dagat. Kasi lalong palalalain yung ating nararanasan ng pagbabago ng klima. Okay, sa ating texter, si Cheryl Buencamino, isa ito sa problemang hindi masyadong napapansin ng mga Pilipino. Hindi natin alam sa atin nakasentro ang mga malalakas na bagyo. Kaya tama yung panukala noon na dapat talaga binibigyan tayo ng tulong pinansyal na mga bansang malalakas gumamit ng coal. So, mula naman kay 1812, totoo po bang sa Asia o Asia nakasentro yung climate change? Tama yung binanggit no na kailangan mas malaki ang ayuda, climate finance in terms of technology, technological transfer and pondo ang ibigay ng mga mayamang bansa na gumamit ng mga teknolohiya na siyang naging sanhi ng sobra-sobrang konsentrasyon ng mga maruming hangin na nasa ating atmosphere. Kahit 200 years ago yan, hindi po nawawala yan sa atmosphere natin. It stays there in the hundreds, even in the thousands of years. Kaya yung mga binubuga ngayon ay nagdadagdag dun sa mga binuga na in the last 2 centuries. Yung tanong naman na nakasentro ba sa Southeast Asia, ang Southeast Asia po ang pinaka-vulnerable region. Kasama ng Africa. Kasi sa kanila naman yung drought. Sa atin yung sea level rise at saka yung drought. At nakita natin sa mga bagyo. Ngayon lang natin nakita yung mga hurricane na tumatama sa Estados Unidos na wala sa kanilang kasaysayan, Category 4, Category 5, Harvey, Irma. Nakita natin pati First World ay hindi spared sa climate change. At ulitin natin, yung climate change, pwedeng matinding pag-ulan, pwedeng tagtuyot. Ayun, apo. Okay, samantala mula kay 8993, nababudgetan po ba ng gobyerno ang laban natin sa climate change? Dapat siguro magkaroon tayo ng mas malakas na boses po dito. May budget naman ng gobyerno dyan, no? Ang budget ng gobyerno ay nakatuon pa dun sa National Disaster Risk Reduction Management and Management. Hindi pa dun sa adaptation, hindi pa dun sa mitigation. Ito yung dalawang aspeto na pinag-usapan pag tayo'y nagtatalakay ng pagbabago ng klima. At malaking bahagi nga dyan yung climate finance na magmumula sa mga mayamang bansa. Pero kahit walang pondo, may pwede nang gawin ng gobyerno yung mitigation aspect. Huwag pahintulutan, halimbawa, yung pagtatayo ng mga maruming klase ng mga teknolohiya na magpapalala sa sitwasyon. Hindi mo kailangan ng pondo. Kailangan mo ng regulation. And only the state has the power to regulate. Hindi niya ine-exercise, wala siyang political will para i-exercise. Hindi, pero may batas na nga eh. Hindi na na-implement eh. Ang maganda problema, na rin yung Clean Air Act eh. May diba? Clean Air Act, may Ecological Solid Waste Management Plan ka, may Climate Change Act ka, may Renewable Energy Law, name it, meron tayo. Apo. At tinitingala tayo ng iba't ibang bansa. Mismong presidente natin, hindi bababa sa 3 coal plant na ang siya mismo na ginagorate. It seems policy ng gobyerno ito. At walang pinagkaiba dun sa nakaraang administration. Apo, siguro nasa talihim yan ng DNR. Dapat siguro bulungan niya ang Pangulo. Okay, maraming salamat kay Attorney Aaron Pedrosa, ang legal counsel ng Philippine Movement for Climate Justice. At maraming salamat din po sa mga nag-text dito po sa ating palatuntunan. Ito pong global warming ay isang problemang kinakarap hindi lamang ng Pilipinas kundi maging ng buong mundo. Sa kasamaang palad sa ating mga mamayan, malimit ang palo nito. Kaya marapat lamang na isulong ng ating pamahalaan para labanan o maibsan man lang ang hagupit nito sa atin. Ang pag-init po ng mundo ay laban nating lahat at bawat isa sa atin ay may pakialam para na rin sa ating kapakanan. At samantala, malimit din nating maranasan ang mga pagbaha kung saan lahat tayo ay apektado. Tila sanay na po si Juan de la Cruz sa paulit-ulit na lamang na mga pagbaha. Kaya mahalaga rin matutukan ang pagkasaayos ng ating mga drainage system para maibsan ang ganitong mga suliranin na pagbagsak ng malakas na ulan ay katakot-takot na pagbaha agad na dala sa mga lansangan hanggang sa ating mga tahanan. Siyempre, ang lagi nating paalala sa taong bayan na naiwasan po yung pagtatapon ng basura kung saan-saan. Isa rin kasi ito sa mga dahilan kung bakit kahit kaunting ulan lang ay agad na tayong lulubog sa baha. Kaya gawin natin sana ang ating bahagi at tumugon para sa maipagmalasakit at maalagaan yung ating kalikasan at kapaligiran. Muli, ako po si Eli Saludar, ito ang diskusyon.